Hi guys! It's me Michelle B and heartless comments sa YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Guten Morgen people! It's a rainy day today and as you can see, I'm inside the car. I'm waiting for my husband because today we're going to attend this one is a Filipino community here in Germany, Filipino Catholic community. Parang because we're having today a pilgrimage what do you call this event? And that is in Koblenz in Schoenstatt, and it's my first time and my husband's also to go there in that place. And my husband is just getting a bus dahil yun yung aming gagamitin for today papunta doon. And it's really a rainy season na talaga, 'di ba? Pagka ganito guys na dito na pa-winter, hindi pala winter kasi nga autumn ngayon, 'di ba? Basta yun maulan, ganyan. Tapos malamig na, kaya ako nakasuot ng ganito pero may dala pa rin akong jacket na makapal in case of kasi lamigin ang people. Sabi nga ng asawa ko, magdala ka ng baka mamaya magkukurug ka, ganun ka, lamig. Kasi nga ganun ako sa kanya. Pagka sabi kasi magdala ka ng jacket, ganun. Kaya nagdala din siya ng jacket. So, ayun. Check lang niya. Tapos, And, so, ayun guys. So, pakita ko sa inyo itong aming lakad na ito at it's my first time attending pilgrimage. It's a church, it's a church event and mga to guys, mga Filipino and then yung mga may mga dito na nakatira sa Germany, ganyan. It's, I think, if I'm not mistaken, it's from different places here in Germany. I don't know, it's dito lang ba sa NRV o in another Bundesland of Germany. Hindi ko lang sure, but and nakikita ko na yung jowa ko na siya. So yes guys, and I will see you guys later. May mga dala kami syempre na pagkain kasi buong araw to, as in buong araw talaga siya at yes. So, Please say hello and also I want to introduce the sister who will accompany us. The sister Church of Maria. Please come here. Nakita mo doon ang Naglaget? Sugar baby, laki ko, As we now take up the collections and the love offering, I thank you once again for your support. May God bless you and invite you to hold on to drink. Thank you. This fast is also offered to the following intentions from family Twitter, Thanksgiving Mass.
At ito yung church. O, tinan nyo, ang ganda. Muna makin lang. Grabe, ang laki pala. Andrewsplatz, Felixplatz. It's so big. Down in front, sit Ja, kom hier, dan heb ik foto maken. Kom. Nog een foto. Nur ein Foto. Nein, ein Foto, komm. Frank, komm gleich. Komm jetzt. Kommt Fleisch und so heißt hier. Guys, tapos na kami. Ayan na. Schulstadt. Das ist Malawi with a cola. Ja, ich auch ein bisschen. Oh, yeah. We're going to light candles. And yeah. Again, it's another day. Today is the election day. Was? So viel? Ja. 30 Wohnungen. Look, 1, 2, 3 boxes. Ja. And in one box is 10 or the? Yeah. Let's see. Mommy. Gee, he will give you. Oops, nothing. Did you finish already? Today is the election day or the voting day. It's a local, yeah, not national is the big, and this one is local. It's like local elections because it's only in the city, something like that. It's my first time here. We're on the way. Are you filming the road? Yeah. Guys, so now this one is another day, and yeah, takauwi na pala kami galing sa pagboto. So this is my first time to vote. Ano siya, it's a local elections, but yung sa akin is different kasi ano siya, tawag ito, para siya sa mga iba yung sa akin ng basta ganyan. About naman siya sa mga tao na halimbawa katulad ko na galing sa ibang bansa, ganyan. So, yung mga leaders na tatakbo to, alam mo yun, na magsa-stand sila as leader sa mga tao na galing din ng iba, yung mga ano ba, kumbaga mga foreign dito sa dito sa Germany, something like that. So, ayun yung sa akin ngayon. And, yeah, and ayun, nakaboto na, ayan. So, it's first time, yeah. And kagahapon, katulad ngayon, pumunta kami ng it's first time namin din mag-asawa na
sumama o sumama sa pilgrimage, which is, ayan siya, ginagawa din talaga yan ng mga Catholic churches, yung magpunta sa ibang lugar, ganyan, ganon. Yung iba nga pa international, something like that. Pero may mga ganon din naman dito sa amin, pero hindi lang kami nakakasama dahil malayo, unang-una malayo, tsaka parang conflict sa schedule, ganyan. So, kung may mga ganung mga event is dito na lang kami kumbaga dito lang din sa Germany, hindi outside Germany, parang something like that. So, kahapon pumunta kami at ayun is Schoenstatt sa Koblenz, Wallenda, something like that. So, yun yung lugar. At, yeah. At meron silang meron silang mga binigay na kasi may registration, something like that. At, ayan, may nakastamp sila dito. Ayan, kita niyo ba yan? Schoenstatt. Ayan, so, ito yung binigay doon, registration. So, ang laman nito is yung program. Ayan, yung program is a Filipino kasi guys, ayan Annual Filipino Pilgrimage Day yung kahapon. Ayan, Walk with Mary, Pilgrims of Hope. And yan. Nandito yung mga nila, yung mga programs, ganyan. Sobrang laki ng lugar na ito, guys. As in, ang Schoenstatt na ito, sobrang laki. Sobrang lawak niya, as in. And then, ito pa yung isa sa loob. Ayan yung nila. Kasi ito yung program na sa Mass. And then, ito naman yung program nung tawag ito, naglakad, nagpo-procession, nag-rosary, ganyan. Tapos, ayan na siya. Ayan. And then, papel pa dito yung isa. Ayan siya, Welcome to Schoenstatt. Ayan. The pilgrims is never alone because he always walks with the company of God and his brothers like a great family in faith. Ang sabi ni Pope Francis. Ayan. And then, may laman pa siyang, dalawa. Ayan. Itong isa is, posporo. Ayan. Nakalagay na Schoenstatt. Diba? Ang cute. Ang kulay nito is, ang kulay ng niya is blue. Ayan. Ang cute. And then, ito yung isa. Ang galing ng pagkakagawa nila. Ayan, yung nakasaradong ganyan. Tapos, i-open mo ng ganyan. Charan! And then, you make it open. And inside is 4 chocolates. Ayan. Ano siya? Lind chocolates. Ayan. So, ito yung laman niya. Ayun yung kanilang pinamigay doon sa mga tao na umattend, ganyan. So, sa kanilang registration, ganoon. Tapos, nagbigay din sila ng, this one. It's a figure of Mama Mary and Jesus, baby Jesus. Ayan. Tapos, ito is na rin to na tawag ito, na blessing na siya ni Father. So, dala-dala din namin yung cross namin, tsaka yung rosary ko na binili namin sa Cebu nung first meet namin mag-asawa. Ayan. So, kaso laang, nakakalimutan ko, naiwanan ko sa bus. So, hindi ko alam, akala ko babalik pa kami ulit doon sa pinaka-church, yung pala doon na kami pumunta, doon pala gagawin na lahat, susunod na yung ganun. So, hindi ko siya, akala ko makakabalik pa kami doon sa loob ng bus namin para makuha ko siya. So, hindi ko siya nakuha. So, sabi ko, dito na lang sa amin pagka ng mga blessing, dito na lang ngayon pag-blessingan. Kasi nga, tsaka malayo kasi aakyatin mo pa para kuhanin yung yung tawag ito, yung kumbaga ang malayo siya kasi sobrang laki, sobrang lawak talaga ng place, parang ilang hektarya yata yung basta sa kanila lang yun. Kasi siya andun yung parang nasa school na rin siya ng mga magpapadre, ganyan. So, yun, sobrang lawak niya, sobrang laki niya talaga. So, yun. So, ito siya. Bale, dalawa ito, guys. Just yung isa nilagay ko dun sa aming, sa aming kwarto. At isa dito sa aming sala. Medyo lang siya, malaki lang siya. Kaya sa labas ko lang to, guys. Inano ko lang sa labas nito. Ayan, Pagka nakabili ako ng ng something ng frame na medyo malaki-laki, so ilalagay ko siyang ganyan. But yeah, I think it's okay din naman kahit nakalagpas siyang ganyan, 'di ba? Parang siya, taka 3D, something like that. So, ayun. And yeah. And it was a good experience talaga, as in super talaga kasi siya, it's a Filipino community dito sa Germany. Filipino Catholic community dito sa Germany, ganyan. So, ayun. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin na nakapunta kami, ganyan. So,
Ayun, masayang bonding kasi mga Pilipino ba, grabe yung bonding sa loob ng bus. Sobrang saya namin, sobrang saya, kwentuhan, tawanan, ganyan. So, ayun. So, yes, and I'm thankful sa Panginoon dahil maayos at ligtas kaming nakarating at nakauwi sa aming mga bahay. Ayan. So, ayun. And yeah, ang gagawin ko ngayon is maglalaba ako guys ngayon ng mga puti naming damit. Ang laki ko, no? Parang taba ko dyan. Char. Ang maglalaba ako ng mga puti naming mga ramit dyan. Tapos, ramit-ramit to. Kasi mga uniform na akin yun. And yeah. At ayun, mag-aaral tayo. Di ba rin ako tapos sa pinag-aaralan ko guys. So yeah. Yes, update. So, naglinis na pala ako ng bahay namin as in. Nilinis ko na as in, grabe guys, wala talagang, pagdating namin kagahapon, lahat ng mga bitbit namin, or mga gamit or something like that, is nilagay ko lang lahat sa sa lamesa namin. So, ayan, naligpit ko na yung mga, yung mga tinapay. Ito, bigay ito na aking kaibigan, ayan, oh. Ayan, nagawa siya na, binigyan niya ako. Tapos ito rin, bigay dito niya sa akin kagahapon. Doon sa pagpunta namin sa sa Hopia guys, Hopiang baboy. Yan, sarap siya. Lasang-lasang Pinoy. Lasang-lasang Pinoy. Lasang-lasang, gawang Pinoy. Ganyan. Tapos, ito yung bread na binili ng Starbucks ko. Tapos, ngayon ko dito. So, yes. And ngayon naman, guys, ako naman ngayon ay magkuhugas. Ang dami, di ba? Mga Tupperwares yan. As in. Mga Tupperwares yan na ginamit namin kahapon. Na bilaglagyan ko ng mga pagkain namin. So, ngayon ko siya huhugasan. At, ayan, malinis na yung aking lamesa. Kung mapapansin ninyo. Wala na yung tubig. Ayan, malinis na siya dyan, guys. Diba? Kita nyo? Kanina, ay, grabe. Sobra. So, ngayon, maghuhugas tayo ng mga Tupperwares. Sobrang dami kong hugasin. All Tupperwares. Anyway, so, yeah. A lot. Ito pala yung pants ko na binili sa akin ng asawa ko sa Zara. Ito Zara, guys. Naka-sale siya. So, alam niyo naman tayo, hindi tayo bumili ng mga damit na hindi naman naka-sale. Alam niyo yun. Kasi, expensive, no? All tayong pera for the expensive. So, we need to wait until, until it become a sale or, So, let's go. Char. May laman pa ba itong anak ko? Parang wala nang laman yung aking itong hugas. May laman pa siya. Konti na lang. But yeah. We need to refill. But, hindi na siya blue. Kasi blue kasi yung nakalagay dito. So, ito na yung binili ko guys. Malakihan. Ayan. Kasi nga, sinasaburan ko siya. Tapos, nilagay ko pa siya sa doble-doble siyang gawa. Kaya, ayun. Yeah. Blue kasi una yan. Yung yellow na. Mosquitos. Guys, update. Hingal pa ako. Bakit tumasagdan mo taong Keller? Nagsalang ako ng labahin. At yes. So, yun, nantayin ko lang yun guys matapos isasampay. At yes, tutupiin ko rin yung mga nilaban ko kahapon. Kasi bago kami, hindi kahapon. Friday ng gabi ko yung nilabahan. So, yes. So, gabi na rin kami nakawik kahapon. So, ayan. So, pinainitan ko lang siya saglit. At, yeah, tutupiin ko yan siya. So, ngayon meron ako ditong, ayan, Asia noodle. Ang bango niya, in fairness talaga. Naamoy ko siyang bango-bango niya. Ayan o, Asia instant noodle na curry. Curry gishmak or curry flavor. Ganyan. So, ay! Sus, ginoo. Nagdalsik yung tubig na nandito. Tagalin natin ito lahat. Ang bango-bango niya. Ayan, wala na siya ng tubig. Kasi matagal na to eh. Habang naghuhugas ako kanina, meron na to. Tapos, syempre, naglinis pa ako ng kusina. Tapos, pa ako ng mga labahin. Tapos, dinala ako doon. So, wala na. Wala na siyang oh. As you can see. Baka na yung noodles. So, tignan natin ang bango. Sobrang bango. May tubig pa naman siya. May soup pa naman siya. Pero, tikman natin, guys. Kung masarap. Good. Curry.
Ito na yung aking lunch. Ang oras na ngayon guys is 1:00 na ng hapon. So yeah. Mainit pa naman siya. So, ayun lang yung vlog natin ngayon guys. Sana nag-enjoy kayo. Ayan. So, thank you so much guys for watching. Again, thank you so much for supporting and for subscribing sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe! Thank you so much! And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. Juicy!